Magandang umaga. Nadatnan ko na lang yung mga tropa natin katiksay dito. Ayan, si Tito Minik. Good morning! Ayan, katropa natin, si Jojo Padilla. Saka si RCT. Guys, RCT Argan Fishing, subscribe na! Nagkakape lang sila, oh. Mga kapi tayo! Hindi ako, brap. Pero pang isa rito, champion. Si Joel Punay. Joel Punay. Madilim pa, nakaakyat na yan, eh. Ayaw bumaba, pag hindi mo bumato, babarlan namin na pilit. Para mahulog na lang. Ay, yung mga kaibigan nating ibon. Ayan, oh. Kapal, oh. Yung tanawin dito, mga katiksay. Ayan, bundok. Ayan, yung bundok ng Arayat. Mount Arayat. Botang dalag niya. Mount Arayat. Ayan, sa likod ko. Ay, alam ko ako makita boy. Medyo mapansan niya. Kwentuhan lang kami, tapos maya-maya, bebesto na kami. Madali ang lutang lang yung mga isda rito ngayon, eh. Nadala na sa kuryente. Ayan, yung mga lang nagtatanong ng bala, ayan yung gumagawa, si Tito Minik. Sinabi ko na, yung mga stainless, 3,100. Yun, 3,100. Mga laki larios na. Oo, ganyan lang naman yung mga 4, 3, ganun. So yun, stay tuned lang kayo. Galmusal muna kami. Kita-kita tayo sa baba mamaya. Gagamit balas na. So yun, si Tito Minik lumipat ng pwesto doon sa kabilang sapa. Wala kami nakita rito kahit isa. Dalado na yung mga isda. Nadala na sa kuryente tsaka sa pamamante. Kuryente, oh. Ito, walang litaw dito. Wala pang lutang kahit isa. Kahapon dito, ang kapal dito, eh. Ayan guys, yung nangunguryente dito. Ayan yung gamit niya, oh. Ayan yung gamit niya. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Sinasabi niya sa akin na baka pumunta doon banda yung isda. So ang ibig sabihin, gusto niyang tirahin to. Gusto niyang i-kuryentehan yung mga yan. So hindi ako alis dito hanggang mamayang konti. Pag umalis tayo dito, siya yung titira dyan. Ano si Idol? Idol lang ang malakas. Joel Punay. Zero kami ni Tito Minik. Kaya kahapon naman, nag-enjoy naman kami. So ang lang naman namin ngayon, nahabol lang namin, makapag-picnic kami. Ay, laki ng dalag, oh. Laki ng dalag at saka yung tilapia niya. Sabi mo hindi mo nahuli. Ay, laki ng dalag, guys. Laki ng dalag, oh. Cheers ko. Agis mo lang. Alright. Agis mo na dito. Sige. Laki, oh. Picture. Picture na lang tayo. Dagol na. Dagol na, oh. Kaya mga katiksay, oh, laki, oh. Nadali ni Joel Punay. Dumaplis yung isa doon. Dalagot? Hindi, dumaplis lang. Tapos lumitaw ulit. Ayan, laki, oh. Sarap ng kain namin ito. Babawin na lang kami sa Iyaw namin to, iyaw. Sarap ng kain. Joel Punay, champion. Champion ngayon. Ayan, si Joel Punay. Joel Punay, champion natin. Joel Punay. Lumapal isa, oh. Pa yung isa, oh. Ayan, isa. Tapos may pamaypay pa, ayan, oh. Gagawin namin pamaypay, lapad. Sama natin yung nasa yung dalawa. Yan yung mga katiksay natin na solid. Sama yung dalawa dyan. May mahuli man o wala, solid pa rin kami. Laki ng dalag, oh. Kulang sa dalawang kilo. Ay, oh. Matyaga, ibang matyaga talaga. Yan, oh. Laki, oh. Sana. Pwede na yan. Pwede na yan, iyaw na kami. Magpipiknik na kami. Picture naman pa tayo. Set up ko na yung pang-iyawan namin. O yan, paninahin niya ilalam. O yan.
kami. Diba kuminik? Luto na naman kami. Ito yung luto. Tama na tapong. O, lulugan mo pa. Boy. Laki oh. Pasok na yan. Yan. Ito lulutuin namin. Boss Kiki alam. Boss Royal Basilio. Kaba natin pala ngayon. Tinuyad ka eh. Joel Punay oh, nakahuli oh. Nakadali. Labad. Pamaypay oh. Yan, katiksay natin. Tignan mo naman, no? Lapad. Ito pa, oh. Ito yung malaki, oh. Dalag. Ayan ang champion. Oh, Joel Punay, subscribe sa ano niya, ah. Subscribe kayo sa channel niya. Suportahan natin. Pati si Boss Jojo Padilla. Suportahan tayo, sama-sama. Kaya tusukan ka niya, boss Pache. Ali, Laki. kaya malutong kinog ka niyang bagyaw. Pugaan, no? Ang laki, oh. Ay, nyama na yung puganan yan. Lagyan niya mo po sa tinyang. Ang laki, oh. Mahaba pa sa ginagamit naming ano, patalim. Okay, hindi tayong pantugo. Laki naman, oh. Tignan mo naman, oh. Oh, Joel Punay talaga, to the rescue. Taba niya, oh. Champion. Matabara pa mo, oh. Sok. Eh, mga paniksay na mga tropa. Siyempre, ito yung sa atin. Paniksay ko. Personal ko. Wala pa nakagamit na iba dyan. Wala pa nakahiram dyan. Yan. O, paawak na lang. Ito yung mga pantog natin. Diyan dati ba? Namin dapat to ngayon. Ito yung ginagamit namin pantog dito. Kaya kulang yun eh. Na. Kaya kulang yan. Ha? Wala magluto tambaka. Ali. Ali, datang niya pa'y kain. Si Boss Roel wala pa. Ayaw pang Kanya dyan kapit ng oras. umingi pa ng kalahating oras. Paril ni Joel Punay. Ayan. Laging ganyan lang yan, sabit-sabit. Pinakamatindi yan. Oh, yan yung pinakamatindi, oh. Pinakamatindi sa lahat ng baril yan. Hmm. Wala sinabi yung magagandang baril yan. Wala sinabi yung kay Jojo Padilla dyan. Yan yung sa atin. Legendary paniksay. Jojo Padilla, oh. Wala Ito yung kay akong Jojo sinabi Padilla. yan, oh. Yan, bawal magalusan yan, ha. Oo. Bawal. Yan. Wala sinabi yung kay Jojo Padilla sa Wala. baril ni Joel Punay. Mainit ulit yung bakbakan sa Mindanao. Oh, mainit. Mainit ang labanan sa Mindanao. Yan, lumalakas na yung apoy. Salamat sa kanila, nakadali sila, may kakainin tayo. Yun yung habol namin, makapag-picnic kami. Oo. Yan, no? Buena mano niya, Ang talagang ganda naman mo, walang bala, mas malaki. Champion, Joel Punay. Eh, sabi, yung isang malaking nahuli Isda, ko. 3 bala. Talong pala yung bumawang sa katawan eh. Oo. Yan, kwentuhan muna. 2 bala pa yung nawala. Oo. Diskarte lang. Shoutout kay Roy Ventura. Yan, kumusta ka na? Kuya Roy, Tata Roy. Pare. Karera na ulit tayo ng Kalapate. Ayan yung mga, ayan yung pare mo, oh. Yener. Ayan, si Minico. Kaya be mi yeron, itang kaya be mo kayong kalapati, yung po pa yener. Ayan. Bayon. Inanak na niyan. Mas maingit laki ka. Yun. Pinangunan. Si Pamlawe mo na yan, no? Laki, oh. Ang gandeng Di namin maubos to. Tignan mo, oh, sila ng isang ano, kamao hanggang Kasi nga ba ng isang kamay niya? isang kamay na buo. Sukat na kay Kylie mo boy. Sukat mo. Sukat mo daw, sukat mo. Sa kamay.
Sukad eh. Singaba ng isang ano. Oh. Ang laki. Nga, subukan ko nga. Gano'n ka? Oh, yung nakadali daw susubok ko. Oo nga ba? Oh, haba oh. Tagdal ka naman, oh. Hoy! Mahaba nga ako. Haba. Mataba. Right. Oh, sige na. Paparating na si Masin, boy. Roel. Kasi net pa. Sobrang kapal na ng kaliskis, di na kinaya ng patalim. Si Roel. Si Roel, oh, RCT. Ayan, huling-huli na siya. Marami rin siyang huli. Oh, marami pala eh. Guys, pagod. Pagod. Guys, pagod. Alright. Guys, yung channel ko, subscribe na kayo. RCT Argan Fishing. Oh, suportahan lang tayo. Alright. Yun, si Jojo. Bumaba na. Oh, ayan yung huli niya, oh. Ano eh. Oh, malalapad na naman, oh. Oh, ano pang ayaw natin dyan, lalaki. Pa din ang huli nyo. Ayan yung, Maraming uling, maraming uling. Makailang ka, Wel? Ayan, tingnan daw maragul. Pili lang talaga. Yun doon, lumalabas pa yun doon, kaso madalang. Gumagapang lang sila. Tatlo sana yan. Nadati sa isang dalag. Ang ganyan din kalaki. Yung muling puto ko. Nakaganon lang, nag-steady ng ganon. Ang kulit pati naman. Mas mati. yung pilinis namin yung ano, yung lugar. Magiging favorite spot na namin to. Pinipicturean yung mga barel, oh. Mainit ang bakbakan. Ayan, busy yung dalawa nating kasama. Para pagbalik natin, maluwang. Borsel. For sale daw, barel! Yari tayo dyan! Tanggi yan, tanggi. Okay nga ako. Nakapangalan yan sa mga channel natin. Yung dalag lang yung medyo matagal-tagal ng konting maluto dyan kasi malaki eh. Pero yung mga tilapia okay na. Ayan. Mga kasama natin. Gutom na kami, tanggups. Antay-antay lang ng konti. Antabay lang mga katiksay, maluluto na ito. Ayos na yung pagkakainan namin doon, no? Kaya maluwang na eh. Luwag na, lininis na namin. Susunod, magdadala na ng duyan si Joel Punay. Oh, dito na daw siya titira. Gusto pang mamarel, oh. Oh, yan, nakaposisyon pa siya. May nga duwain yung tiltilan tam. Oh, ano nga tiya siya lang tanam. Ulam lang. Busog na. Ulam pa lang, busog na. Tingnan mo naman yung ulam namin. Tambag yung ulam. Tambak, oh. Malulunod ka dyan, oh. Sasi. Oh. Mga katiksay, kain na na. Kain na na. Kain na. Kaya kain na. Shoutout pala kayo, no? May isap. Subdet ko, shoutout sa'yo. Shoutout sa lahat ng mga ano dyan, Tiksay Hunter sa buong mundo. Salamat, Jo. Kain muna tayo! Boy, kain muna. Kain muna kayo dito! Okay, sige. Wala, tinilan daw kung pagkakataon niya. Laki, oh. Pero pagbayo ka pa mo, nabura. United. Pagbayo ka pa mo, Maingit kayo. Yung video bro, kaya natin yung muna natin sila wala ako may monetize, magpakain sa kami channel. Sanda mo di siya sa sniper. Tarindanan niya ba magkaita pang kabad rin video na? Kumawa ka na? Ah! Sa 45 minutes, 50 minutes, yung siya kain. Ano si Borno? Dalawang oras, wala man na uling kahit isang kaso. Nagparakwento na sa tanong ng yero. Ano nakalive siya?
yung nandun isa. Sesela na kayo, Ken. Meron pang tatlo, oh. Nakain na namin. Pabuna lang. Pag mga yung nalas. Tapos ng kainan. Itong huli. Busog na naman, oh. Di Yan, busog, oh. Magpakal eh. Luto lang, pati ang pakay. Dami nakain. Dami pa natira, oh. Kaya tapos ng kain. Yung dalag, oh. Sobrang dami ng niluto namin. Di na ubus. Hindi na ubos. Ang mahirap, Talaga yan, no? yung nakadali ng dalag si Joel Punay, hindi pala kumakain ng dalag. Buti kami, kumakain na yan, nadali, oh. Dahil pa, oh. Papahinga lang kami, tapos kwentuhan lang ng konti. Salamat. Hey, uwian na. Ayan, maraming salamat sa panonood. Kika kami meron. Nakasama natin si RCT. Ayan, pa-subscribe tayo. Alright, si Jojo Padilla, si Joel Punay, si Dominic, tsaka yung isa natin tropa. Ano pa? Si Ener Basilio, ayan. Shoutout kay Tito Roy. So, uwian na guys. Maraming salamat sa panonood. Keep on watching. God bless you all. Ingat kayo palagi. PBC Tiksay.